So ayun nga guys, balet ang ride natin is tanggal kate lang. Si Kuya Aaron na may balls, malaking balls. Ayan o. Mukhang nawawala nga ako eh. Another fail. Ay kasi ay ganun ba? Papa-laminate lang tayo ng vaccination card. Full vaccinated na tayo. So ayun, natin na lang natin. Ang ride natin ngayon is Magat Dam. Tapos na. Magkano to? 20 lang eh. Ayan, tapos na. Vaccination card ko. Ayun, dito rin pala ako nagpa-print ng sticker ko. Sobrang mura lang. Parang 3 pesos ata. Ay, hello po. Ayan. Sino? Ay, hello ba? Nagpa-laminate lang. So ayun. Yung mami ni Jassy. Kausap nila si daddy niya. Parang gusto atang isama si Jassy eh. May online class ngayon. Ayan. Kung kilala niyo si Jassy, yung may CX-25R na lagi kong kasama. Napaka-supportive ng parents nila. Balang araw sana maging ganun din ako. So ayun nga guys, balet ang ride natin is tanggal kate lang. Sobrang tagal ko nang hindi nakapag-ride. As in almost 1 month na ata. So ayun, nakasabay natin si Kuya Aaron. Ito siya. Bale, kasama rin natin siya sa motovlogging guys. Siya si Moto Tinta. Kung mahilig kayo sa tattoo and motorcycle, visit nyo yung page, yung channel niya. Kadalasan ang review niya guys is mga big bikes. Si Kuya Aaron na may balls, malaking balls. Ayan o. Sumasabit-sabi. Ano yun? Nakalawit. Dangling balls. Alright, Santiago. Yan tayo dumaan. Parang mas maganda pang dumaan na lang ako sa kabila. Parang mas napatagal ako dito. Shortcut kung alam mo yung daan. Long cut kung mawawala ka sa shortcut. Mukhang nawawala nga ako eh. Another fail. Mali. Hindi ko pa linagay yung Google Map ko. Saan ako pupunta? Yeah. Saan ako napunta, sir? Tanong na tayo. Ito na ata yun, labasan. Hirap talaga pag di mo kabisado ang daan. Saglit lang mga sir, papasok lang ako. Alright, let's go. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause
keep chasing. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll put it on your face just to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. Alright, Magat Dam. Here we come. No entry. Oh, Oops. Sir? Ay, ito lang ko man sir. Picture lang ko ma. Bawal pa lang kaya. Ay, kasi ay? Temporary close pa lang tumatagal. Ay, ganun ba? Sige sir. Okay lang. Thank you. Ikot. Alright, di tayo pinayag. Alright. Alright, di tayo pinayagan guys. Bawal para pumasok ngayon. So, ayun na yung dam mismo guys. Kaso hindi tayo pinayagan na makalapit eh. So, meron pa naman isang view. Makikita natin yung mismong Magat Dam. Tignan natin yung bridge na isa. Alright, adventure guys. Bale, yung Magat Dam kasi guys, may daanan doon para papasok sa mga residente. So, ang allowed lang pumasok yung mga residente doon na madadaanan yung Magat Dam. So, mahirap naman pag sinabi kong residente ako, hindi naman. So, sana tayo. Okay dito. Off-road gaming. Yup. Buti na lang yung classic ang ganda ko. Mataas ang ground clearance ito kaysa sa Ninja ko. Reset. Tawa man din yung mga batong gumugulong, hindi nakafix sa daan. Alright. Ito yung nakakatakot na bridge. Walang harang. Pero ayun na siya guys, oh. Yung Magat Dam. Ayan. Ganda diba? Kaya maganda rin yung view dun sa mismong Magat Dam eh, sa may loob niya. Hindi lang tayo pinayagan. So, dito na lang tayo, picture tapos tara, let's na. Alright, this is behind the scene. Shit, nakakatakot. Tasa. Shit, nanginginig yung tuhod ko. walang rails. Grabe guys, nakakatakot. Alright, tapos na tayo mag picture. Sayang hindi lang natin malapitan. Alright, nasatisfy naman yung kate ko.
Ayun yung Magat Dam natin. Meron pa namamangka doon sa baba, oh. Minsan wala namang purpose yung mga ride natin, di ba? Kumbaga gusto lang natin mahanginan, gusto lang natin maramdaman yung vibrate ng engine natin. Ganun lang naman eh. Alright, ay may okay siya. Subukan ko nga lang yung okay na. Ayun oh, lumpia. Ate, ano tong kan? Okay ba to? Opo, sir. Okay, ayan. Ilan, sir? Pabili ng isang okoy tapos 30-20, sir. hindi ko naman kayang ubusin. Ay, pwede bang yung kan, lumpia, magkano? 5 pesos, sir. Isa lang po. Isa lang, tapos dalawang lumpiang parehas lang yung kan, Shanghai at saka yung gulay. Lumpiang gulay lang po, sir. Ay, ganun ba? O sige, dalawa dyan. Tapos pabukas na lang ng isang buko, ate. Opo.